When God loved us, He first gave us His Son. Are you glad that God gave His Son, Jesus Christ? Minsan kasi, in-interpret natin ang pag-ibig ng Diyos in terms of monetary. Hindi ako mahal ng Diyos kasi mahirap ako. Mahal ako ng Diyos dahil mayaman ako. But the love of God should not be defined by material things. Are you listening now? The love of God is defined by John 3:16. Let's all quote together. The verse go. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Mahal ka ng Diyos, binigay niyang kanyang anak para magkaroon ka ng eternal life. But the love of God did not stop in giving His Son, Jesus Christ. Nung tinanggap po natin si Kristo bilang tagapagligtas, God gave us His Spirit. Please say, Holy Spirit. Sino po sa inyo rito ang tumanggap na sa Panginoon? Taas ang kamay. Binigyan ka ng Santo Espiritu. And praise God for the Holy Spirit in our lives. Kung ikaw ay bago, ano ba yung Holy Spirit? Well, let's reserve for another time to discuss about that. But thirdly, I praise the Lord that when God loved us, He did not only give us His Son, He also gave us His Spirit. But thirdly, He gave us His servant. Nung tayo po ay minahal ng Diyos, binigyan niya po tayo ng kanyang lingkod. So, mga kapatid, when God gave us Pastor John, He gave us a servant. Not your servant, not my servant, but His servant. So don't treat the pastor like he is your servant. He is not your servant. He is God's servant. Huwag niyo pong tratuhin ang pastor na parang alipin po ninyo. Naglilingkod siya sa inyo. Naglilingkod siya sa atin, pero siya ay lingkod ng Diyos. Nagsisilbi siya sa atin, pero siya ay alipin ng Diyos. Naunawaan po ninyo? So when God gave us Pastor Jun, He gave us a servant. Not my servant, not your servant. Unlike po sa maraming mga churches, yung pastor ang servant nila. Oo. Yung mga members, magmi-meeting. Yung mga diakono, mangunguna, si head deacon. Ito ay grupo ng mga demon. Mga diakono. At sila ang mag-uutos, magdedetermina kung papaano dapat ang direksyon ng church. Silang magsasabi kung anong dapat i-preach ng pastor at hindi pwedeng i-preach ng pastor. Parang ang pastor ay isang empleyado na ang boss ay mga miyembro. I want you to realize that we are not a democratic government as a church. We are a theocratic government as a church. Our country is a democratic government where there is the legislative body, there is the judiciary, at merong executive. Tandaan niyo po yan. Ang legislative, nandyan ang Kongreso at Senado. Wala silang gagawin na pinaka-primary kundi lumikha at mag-modify ng mga batas. Kaya nga po ngayon, busy ang Senado at Kongreso na magpatawag ng mga witnesses at resource person, bakit po? In aid of legislation. Upang ma-evaluate nila kung yung mga batas natin ay epektibo o kailangang baguhin. Listen, the church is not a legislative body. Hindi po kayo
Lehislatibong katawan na lilikha at magmo-modify ng kung anong batas dapat meron sa church. Sapagkat po, meron na tayong batas na dapat ipatupad sa church. The Bible. This book can never be modified. Subukan mong baguhin ang librong ito, matinding kasalanan yan sa harapan ng Diyos. Sabi nga po ng Biblia, ang sino mang magdagdag o magbawas ng aking mga salita ay magkakaroon ng matinding parusa. Kaya nais kong ipaalala sa buong katawan ng Panginoon ng HBBC, hindi po kayo katulad ng Kongreso at Senado. Hindi kayo mga congressman at mga senators na gagawa ng batas na dapat sundin ng church na ito. Sapagkat ang ating mga lituntunin, ang ating mga batas, patakaran, prinsipyo, doktrina, aral, at paniniwala ay nandito na po lahat sa Bibliang ito. So the church is not a legislative body. In our government, we have the judiciary. Nandyan po ang ating korte. That's what you call judiciary. Pinangungunahan ng Supreme Court. The church is not a Supreme Court. Naunawaan po ninyo. But the church is an executive body. Tandaan niyo po yan. Ang executive department ng ating bansa ay ang ating local government. You have the mayor, that's why he is called the local chief what? Sapagkat nangunguna siya sa pagpapatupad ng mga ginawang batas ng Senado, Kongreso, pinirmahan ng Presidente, at mga batas na ginawa ng mga konseho sa local government na siyang pinirmahan din ng mayor na naging ordinansa. Ang trabaho ng mayor, ipatupad ang mga batas na yan. Hindi lang po ang ating local government ang nagpapatupad ng batas, maging ang ating AFP nagpapatupad din po ng ating batas. Ang ating PNP. Kaya nga dapat ang ating mga kababayan rumerespeto sa kapulisan. Ang katwiran marami namang mga tiwaling mga pulis, kahit na, authority yan If there is no authority from the policemen, our country will be in chaos. Tignan niyo pong Australia. Ang Australia is like US. I've been in the US. It's a very disciplined country. Subukan mong mag-overspeeding. Kahit walang pulis na hahabol at nakamonitor sa'yo, darating na lang ang ticket na multa mo sa bahay niyo. Sapagkat there are CCTV cameras almost everywhere. Kaya ang mga Pilipino po rito, Puerto de los Buenos, na walang disiplina, pagdating sa Australia, disiplinado yan. Totoo. They do not exceed. Pag sinabing 60 kilometers per hour, you don't exceed 60. Sapagkat malay mo, may nakaitanim pala dyan na camera, darating na lang yung multa mo sa bahay niyo. At ang multa sa overspeeding, mga kapatid, malaking kaltas yan sa pinaghirapan mong sweldo ng isang buwan. Ayaw mo yun. Sa Pilipinas, wala kasi Dapat ang multa rito ng mga hindi nagsiseatbelt, 10,000. Dapat ang multa ng mga nag-overspeeding, 50,000. Subukan mong gawin mo yan. Wala nang magbabiolate ng rules. Matalino ang Pilipino, kaya lang walang disiplina. Anyway, balikan natin. Hindi yan ang aking topic ngayon. Okay? Ang ating gobyerno ay democratic. May judiciary, may legislative, may executive. That's what makes a democratic government. The church is not a legislative body. We are an executive body. That's why our government in this church is theocratic. Theos means God. Kratein means to rule. Theocratic means God rules through the pastor. Kaya wag niyo pong gawing alipin ang pastor. Hindi rin po siya Lord. Hindi rin po siya boss. Isa lang ang Lord natin, ang Panginoon. Isa lang ang boss natin, ang Panginoon. Subalit ang pastor
ay pinagkalob ng Diyos sa kanya ang authority na pangunahan ang church. He is God's servant to lead the church. That's why you members should recognize that if you have a pastor, you have a servant of God to lead your life. Naunawaan po ninyo mga kapatid? Ayan po. So when God gave us Pastor June, He gave us a servant. Now, not only that, but when God gave us Pastor June, He also gave us a shepherd. A shepherd. Shepherding is what a pastor does. Please say the word, shepherd. Okay. Pag sinabi nating shepherd, nag-aalaga ng mga tupa. Hindi lang po nagpapakain. Nag-aalaga ng tupa. In fact, the word pastor is an agricultural term. Iso nga, ada pastor tinwang, agpasto, tinwang. Sino ka dakay ti adanwang na? Kitam takaabay mo. Hanganwang deta. Mabalin nga adanwang na, pastor tinwang. Pwede kang magpastol ng kambing. Di po ba? Pwedeng pastol ka ng mga itik. Sa Cagayan, marami po nun. Ano po? Itik. Nakaramang kayo itikan? Balot. Nakaramang kayon? Ayon. Okay? So, ang pastol, mga kapatid, ay nag-aalaga ng mga tupa. Shepherd. So, when God gave us Pastor June, He did not only give us a servant to lead us, but He also gave us a shepherd to tend us. Binigyan po niya tayo ng shepherd upang pangalagaan po tayo. Imagine po ninyo, kung sa ganitong klaseng ministry, meron kang 600 na mga members, aalagaan mo lahat yan. Amen? Hello? Yan ang trabaho ng pastor. Kaya hindi po biro, hindi po madali. Hindi po biro sapagkat mananagot siya sa Diyos na nagmamay-ari sa inyong mga kaluluwa. At hindi po madali dahil nga po hindi perpekto ang Kristiyano. Sabi mo sa katabi mo, hindi ako perpekto. Ayan. Okay? Kaya dahil hindi ka perpekto, hindi madali na ikaw ay pangunahan ng pastol. Pero pag-aaralan po natin ngayon, magsisimula tayo sa Ephesians 4:11 tungkol sa pastor bilang regalo ng Diyos sa atin. Ephesians chapter 4, verse number 11. Ang sabi ng Bible, read, "And He gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers." Mga kapatid, ang pastor ay bigay ng Diyos. Hindi ikaw ang pumili, pero ang Diyos ang tumawag sa kanya. So you respect the pastor on the basis of the one who called him. Halimbawa po, kung ako ay inatasan ng teacher o advisor natin sa classroom na ito, upang sabihin ko sa inyo, maglinis tayo. Alam kong katulad nyo akong estudyante. Hello? Alam kong classmate tayo. Pero yung aking utos na maglinis tayo, hindi galing sa akin, kundi galing sa ating advisor. So therefore, if you respect our advisor, then you will respect me because our advisor, what? Assigned me to lead our cleaning. Kaya ang dapat po ninyong itatak sa isipan nyo, kahit kapareho niyong tao ang pastor na ito, malamang ay mas bata pa sa inyo, malamang ay mas matalino pa kayo sa ibang mga field o skills ng buhay,
Pero ang pinag-uusapan ay Diyos. Ang Diyos na tumawag sa inyong pastor. Una, kay Pastor June. Ngayon po, ang inyong lingkod, the senior pastor of the HBBC, at lahat ng ating mga pastor, you respect the pastor because of the one who called him and gave him to you. Kaya pag dumarating ang time na medyo nararamdaman nyo na pinepersonal ka ng pastor, hindi mo siya pepersonalin sa persona niya. Ang tatandaan mo, pastor yan. At Diyos ang tumawag sa kanya. Pastor, na may personal ka ba? Anong gusto mo? Hindi ako kakausap sa persona mo o kakausap ako sa anino mo? Will I talk to your shadow or will I talk to you as a person? Pe-personalin kita because you are a person. I will not talk to your shadow. I will talk to your person. Why? Because that's my calling. And because we love you in the Lord, we want to see you grow and succeed. As a Christian, we talk to you as a person. Naunawaan po ninyo. Pero ang punto rito, kung bakit ko ipinakita yung Ephesians 4:11, na yung mga pastor ay teacher, mga kapatid at teacher, hindi ho katulad ng mga mayor, katulad ng mga pulis, katulad ng mga na iniluklok sa gobyerno o inappoint ng sino man na nasa gobyerno. Ang pastor, Diyos ang tumawag. So inuulit ko, you regard the pastor on the basis of the God who called him. So kung basahin natin ulit yung verse, He, referring to Jesus, gave, nagbigay ng apostol. Kaya pag kami po ay tumayo at pinangunahan kayo, pinagsabihan kayo, pinangaralan kayo, don't just look at us as a person. Look at God who sent us to be your pastor. Jeremiah chapter 3 verse 15. Jeremiah chapter 3 verse 15. Ano nakalagay po doon? And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Hindi lang po natin dapat tignan yung give sa sentido na ang Diyos ang nagbigay ng pastor sa inyo, kundi binigay ng Diyos ang pastor ayon sa kanyang puso. Madalas po kasi, ang miyembro namimili ng pastor. Wala kang karapatang pumili ng pastor. Ang Diyos ang may karapatang pumili ng dapat maging pastor mo. Ayan o. I'll give you pastors according to mine heart. Kaya minsan natatawa ako na iniisip that there are some Christians whose business is to go and look for the pastor that they want. Ang tawag natin doon, church hopping. O kaya naman, church shopping. O di ba? Nagsha-shopping ng pastor. Ayoko tong pastor na to. Masyadong matapang mag-preach. O pupunta doon sa kabila. Ayoko na naman tong pastor na to. Di ba? Pangit. O pupunta na naman doon sa kabila. Ayoko tong pastor na to. Pag nagpipreach, nagsha-shower. Ayoko tong pastor na to. Kasi tong pastor na to, wala nang ginawa kundi pumuna. Lahat na lang ng mali, napupuna. Lahat na lang, puna ng puna. Anong gusto mong pastor? Umanap ka ng perfectong pastor. Naunawaan po ninyo? Pero mali ka eh. Mali yung mindset mo, kapatid eh. Dapat alalahanin mo kung sino yung pastor na binigay niya sa'yo, yun ang gusto niya. Na kahit minsan, hindi mo gusto. Pero dahil gusto ng Diyos, dapat gusto mo na rin. Ayan o, I'll give you pastors according to mine heart. Kung tayo pagpipiliin kahit nga ako Hello? Pero hindi yun ang pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan, Diyos na tumawag sa atin. Ikaw ba pinili mo yung tatay mo? Hello? Kung medyo napapangitan ka sa tatay mo, mahalin mo yan, tatay mo yan Hindi mo naman pinili Sino sa inyo po, pinili nyo ang tatay nyo? Wala sa atin dito. Ang pumili sa tatay natin.
O, iyan, hindi mo pinili si Tito Dante. Pero siya ang pinili ng Diyos na maging tatay mo. Kaya mahalin mo siya. Makinig ka sa kanya. Respetuhin mo siya. Bakit? Dahil Diyos ang nagbigay sa kanya na tatay sa iyo. Huwag mong sasabihin, hahanap ako ng tatay na gusto kong respetuhin. Hahanap ako ng tatay na gusto kong mahalin. Kasi yung tatay na binigay ng Diyos sa akin, ayaw ko eh. Walang ganon. Naunawaan po ninyo, binigay ng Diyos ang tatay mo. That is God's sovereign choice. So mahalin mo, i-honor mo dahil tatay mo siya. Ganon din po dapat sa pastor. So, I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Amen? So therefore, ngayong umagang ito, dadako tayo sa punto na ano ba ang trabaho ng pastor sa atin? Because when gave us Pastor June, he gave us a servant. He gave us a shepherd. What kind of shepherd is the pastor of the church? Okay? So kayo pong mga nanonood, mag-take note po kayo, makinig ng maigi dyan. Okay? Number one, our pastor, the Pastor June, okay, ang ating patriarch, by the grace of God, number one, he is a good shepherd. He is a good shepherd. Ang ating Panginoon is a good shepherd. Sabi ng John 10:11, I am the good shepherd. The good shepherd giveth his life for the sheep. Makikita po natin na ang ating mahal na patriarch, Pastor June, gave his life. Amen po ba? By giving his life, kinalimutan po niya ang kanyang sarili. Sometimes you cannot give your life for someone else if you don't learn to forget yourself. People who are selfish cannot give themselves for others, and they cannot become true servants after all. But praise the Lord, our patriarch gave his life. First of all, Jesus gave his life, our chief shepherd. Our patriarch, Pastor June, God's under-shepherd for us, binigay niya ang kanyang buhay para sa atin. Can you imagine that? Amen? Oh, siguro kung hindi binigay ni Pastor June yung kanyang buhay para maging pastor sa mga itinalaga ng Diyos na kanyang papasturan, palagay ko po, naging mayaman po siyang tao eh. Diba? Kilala nyo naman ang personality ni Pastor June, diba? Kung negosyante yan, naku, kahit ayaw mong bumili, mapapabili ka ng kanyang product. Ganon siya katalino. Ganon siya kagaling. Diba? Matindi rin ang kanyang PR. Ano yung PR? Personal relation at puskol rupa. Diba? Ni Pastor June na puskol kakabsat. He knows how to take criticisms. Wala sa kanya yan. He can take negative reactions. Oh, hindi naman yung okay lang sa kanya, pero hindi siya pa-apekto. Hindi yun ang maging dahilan na titigil siya sa paghanap ng kaluluwa at pag-abot ng mga tupa na nais ng Diyos na kanyang pangunahan, mga kapatid. He is a good shepherd. He gave his life. Amen po ba? At bakit nga ba binigay ang kanyang buhay? For our good. A good shepherd is after your own good. Kaya sa amin po mga pastor, ang prayer, ang aming desire ay maging mabuti ang inyong pananampalataya. Kayo po ay lumago. We look after good. By the way, praise the Lord, alam nyo, adu kada tayo kakabsat iti nairanod, iti panagbiag na, gapo kini Pastor June. And we thank God for that. We praise the Lord na sometimes, dahil good shepherd siya, ang prayer niya is the best for you, your success. Huwag niyo pong isipin na ang pastor is after your money. No. I can prove that and I can justify that to you. Because I can preach so strong and straight until you get offended. And even if you are a giver of a big amount of money,
I won't hesitate to preach you the truth because I am not after your money. I am after your success as a Christian. Kung pera lang ang pinag-uusapan, God has other ways to provide for the ministry. Kung ayaw mo, na-offend ka, umalis ka sa church na ito, at sabihin mo sa akin, pag wala na ako sa church na yan, mamamatay ang church na yan, well, totoong maapektuhan ng church pag wala ka na. Lipat ka dun sa kabila, dun ka na magta-tithes, dun ka na mag-o-offering. Di po ba? Pero alam ko na ang Diyos, kaya kanyang palitan. Kaya kanyang palitan. Baka nga mas matinding giver ba yung ipapalit ng Panginoon sa iyo eh. So, with that in mind, mga kapatid, we are not after the money of God's people. We are after your faith, not your fund. But your faith. Naunawaan po ninyo. And when we see you grow in faith, it makes us happy. Lumalago na yung kapatid na to ha. Natututo na siyang mag-tithes. Natututo na siyang mag-soul win. Natututo na siyang magdamit ng maayos. Natututo na siyang magsilbi. Nag-a-attend na ng prayer meeting. Nag-aakay na ng kaluluwa. Tumutulong ng mag-visitation, kumakanta na sa choir, gumaganda ang kanyang spiritual life, binabago na siya ng Panginoon, natanggal na yung kanyang bisyo, natanggal na yung pagiginom ng alak, hindi niya na sinusuntok yung kanyang asawa, kinukurot na lang. Diba? Nakakatuwa ang pagbabago ng kapatid na ito. Why is that so? Because a good shepherd would like his sheep to be healthy. A good shepherd would like his sheep to be able to bear fruit, to be able to yield. Makapag-anak ng maayos, mga kapatid. That's what a shepherd does. Ayaw niyang makita ng kanyang mga tupa may sakit. Kaya nga napapansin niyo po, si Pastor June, matindi yan. At ang inyong lingkod pagkaminsan, dito, pag may napapansin akong malamya, matamlay, diba? Medyo mean ang kanyang dating at idugsubsub na, agmamayo, agkukurot, agpapatay. Pag may nakikita akong ganon, hindi ko pinababayaan. Hindi ko lubos maisip na may mga pastor na kahit tulog yung kanyang mga miyembro, ang sarap pa rin ang preaching niya. Ako hindi eh. Kasi ang preaching ko na to, pinag-pray ko to, prepare ko to, tapos matutulog ka lang, pakigising nga yung katabi mo. Kaya nga may sakit ang maraming miyembro. Bakit? Ang pastor nagpapakain pero tulog. Ang pastor nagpapakain pero hindi nag-attend, wala doon sa church. Hindi niya narinig yung nakatulong dapat sa kanyang paglago sa pananampalataya nung pastor na nag-preach sa kanya. Wala eh, absent ng absent eh. Kaya kami mga pastor, ganyan ho ang aming puso. Ayaw naming makita na may sakit ang spiritual life nyo. Kaya minsan, chinecheck po namin yung giving report. May mga pastor na against sa ganun. Sabi nila, ang pastor walang karapatan na tignan kung magkano ang binibigay ng kanyang miyembro. Alam mo yung mga pastor na ganyan nagsasabi? Insecure yan. Ang mindset kasi, they are only after the money of the people. And they want to please people so well so that people do not get offended and they give so much and they can continue. Ginawa nilang bread and butter ang ministry. To me, the ministry is not our bread and butter. It's our calling. And God will provide for our needs. Hindi po kayong bumubuhay sa pastor. Ang Diyos ang bumubuhay sa kanya. He will provide for the needs of the pastor. Naunawaan po ninyo? Kaya ngayon, tinecheck ko yan. At yan ay tinuro ni Pastor June sa akin po. Mula sa ating patriarch. Sabi niya, every 3 months, anak, i-check mo yung giving ng mga members. Kaya next week, i-check ko na naman eh. Checkin ko na naman kung nagbigay ka ba nung June, nung July, nung August, kasi mag-e-end na ng September eh. And expect me to call you again. Halika rito, magkape tayo. Ay, alam ko na yan.
Pag ganyan ang tono ni pastor, giving ang pag-uusapan namin yan. Eh bakit ayaw mo? Kaya nga nakakasakit ka sa giving mo eh. Binibless ka, daking estudyante, kompletong baon nyo araw-araw eh. Diba? Pero hindi naman kayo nagtatights. Kaya tignan mo, pagdating sa church, tingnan mo sarili mo. May sakit. Kaya kami ngayon, magpipreach. Pangangaralan, paalalahanan ka. Bakit? Good shepherd. Humanap ka ng pastor na hindi ka i-rebuke. Yung itatapikin ka lang. Kasi ang mindset mo, ang hirap ng buhay, ang stress. Alam nyo ba na minsan, a sharp rebuke will make the soul healthy than flatteries. Yung pastor na sasabi lang na maganda sa'yo, na hindi ka niya i-correct, kapatid, mas nakakalusog sa pagkaluluwa yung pong sharp rebuke na kailangan mong marinig. Oh. That's what a good shepherd is. He wants his sheep to be healthy. He wants his sheep to get healed when they are sick spiritually. Amen po ba? Number 2, he is a good shepherd. Not only that, but our patriarch, Pastor June, he is a guiding shepherd. He guided us to God. Ang pastor po, ginaguide po tayo so that we learn how to center our life on God. Yung iba kasi, ang buhay nila nakasentro sa kanilang trabaho. Ang iba, nakasentro ang kanilang buhay sa pera nila. Ang iba, nakasentro ang buhay sa kanilang pamilya. Kaya nga umuso sa social media. Family is life. Coffee is life. Trabaho is life. Pasyal is life. Money is life. Yun doon nakasentro ang kanilang buhay. Kaming pastor tatayo at sabihin sa inyo, mga kapatid, huwag niyong isentro ang buhay niyo sa mga trabaho niyo. Huwag sa mga pamilya niyo. Hindi namang ibig sabing pabayaan niyo yan. Pero huwag niyong pabayaan ang Diyos dahil dyan. Isentro niyo muna ang buhay niyo sa Diyos at manggagaling sa Diyos ang inyong wisdom, ang inyong kalakasan para sa lahat ng mga aspetong yan sa inyong buhay. That's what we do as pastors. Kaya pag napapansin namin na pa-absent ka, tatawagan ka namin. Alam nyo nung una, si Pastor June, late ka lang hindi absent. Late ka lang, tatawagan ka niya. Naalala ko, one Sunday morning, grade 3, grade 4 yata ako noon. May mga Sunday school teachers tayo. Magsisimula ang Sunday school ng 8 o'clock. Ang gusto ni Pastor June, pag Sunday school teacher ka, 7:30, nandito ka na. Okay? 7:40 na. Wala pa. Nitong Sunday school teacher na ito, tinawagan niya, pinagsabihan niya, pinagalitan niya. Buti hindi naman na-offend yung tao. Kasi tama naman Naunawaan po ninyo? Oo. Kaya pag napapansin namin, pa-late ka na, ibig sabihin, hindi ka interested sa unang parte ng serbisyo. There is something wrong with that. Yung bang ang katwiran mo, puyat kasi ako Ngayon, kung may trabaho ka talagang graveyard ng Saturday night, may intindihan natin yon. Pero ipag-pray mo na dapat hindi buong buhay mo, puro graveyard ka sa Saturday night. Gusto mo nun? Physically, ayaw mo nun, di ba? Kaya ipag-pray mo, Lord, sana hindi Saturday night ang trabaho ko. Pakipalitan po, Lord. Di ba? Pero kung napuyat ka din lang ng Saturday night dahil kung ano-anong ginawa mo, nag-cellphone ka dyan. Nanood ka ng YouTube at Netflix hanggang alas 12. Nakipag-text ka doon sa crush mo, sa girlfriend mo, sa boyfriend mo. Tapos pupunta ka rito, ganyan ang mata mo. Anong gagawin namin dyan? Makinig ka. Kung ikaw ang pastor at ang miyembrong katulad mo, anong gagawin mo sa miyembrong yan? Pababayaan mo lang? Ay, hindi ka pastor pag ganon. Hindi ka pastor. Ang pastor, hindi ka pababayaan. Pag may mali, itutuwid ka. Kaya nga guiding Ayan po si Pastor John. Pag may mali, itutuwid ka talaga Yung iba na ayaw sa matuwid,
at gusto sa kamalian, mga kapatid, na kahit siya mismo, hindi siya aware na yung ginagawa niya, kamalian na, ayaw sa tuwid, ayaw kay Pastor Jun. At ayaw mo sa pastor na magtutuwid sa'yo. Piruin mo, ang dami-dami nyo, papapansin ka pa ng pastor para kausapin ka lang. Aba, matindi ka. Sa dami ng miyembro ng HBBC, tatawagan ka, ba't wala ka nung Sunday? Hello? Oh, wala ka nung visitation time. That's guiding. Amen? So the pastor is a guiding shepherd. Ano po? At paano tayo i-guide ng mga pastor? The shepherd guides us through the Word of God. Ito po. Oh. Walang ibang batas na mag-guide sa ating Christian life kundi ito. You don't serve God the way you want. Here in this church, you serve God according to what God wants. Hanga kinayang kayat, dito church tayo kakabsat. Part po yan ng guiding work ng pastor. Kasi ang miyembro, minsan, akala niya matalino siya, may idea, itong gagawin ko. Hindi niya kinokonsulta yung pastor. Hindi niya nire-regard yung pastor. So the work of the pastor is to guide us through the Word of God. To lead us. Amen. Kaya nga pagkaminsan, ang pastor ay parang jack of all trades. Siyang lapitan ng mga membro, Pastor, may problema ako sa family. We need your guidance. Pastor, may plano akong mag-abroad. Please, we need your guidance. Pastor, lilipat ako ng trabaho. We need your guidance. Pastor, may problema ako sa aking mga anak. Biruin mo, pagsama-samahin mo na yung trabaho ng abogado, ng doktor, ng guro, ng engineer, specific po na field yan, specialization yan. Ang pastor, hindi siya specialist sa mga ganyan, pero nilalapitan pa rin siya for guidance and prayer. Diba? Halimbawa, Pastor, please guide and pray for me. Itong career na pinagpipray ko. Kaya nga tinuruan ko yung mga young people Huwag niyo akong masyadong pahirapan pag nag-seek kayo ng counsel sa akin. Sabi ko, pag kayo lumapit for guidance, please do your assignment first. Pag halimbawa, lumapit ka sa akin, ang inyong ikokonsulta is, anong kukunin kong course? Engineering or accountancy? Parehas math po kasi yun. Pag lumapit ka sa akin, you make your research about engineering. You make your research about accountancy. The pros and cons, the ins and outs, the long term and the short term. Lahat. At lumapit ka sa akin, pag-usapan natin at tulungan kitang i-discern kung ano ang kalooban ng Diyos para sa iyo. Then you come to me. Pastor, ano kaya sa palagay po ninyo? Pag-pray nyo nga po ako kasi pinagpipray ko kung engineering bang kukunin ko o accountancy. O tell me something about it. Kasi pastor, pag engineering, ganito kasi, ganito. O accountancy, ganito. Sige, pag-pray natin yan as the Lord will lead us. Later on, makikita mo engineering. O di yun ang kunin mo. Guiding, mga kapatid. Kaso, minsan tayo mga miyembro, parang yung tupa, ayaw magpa-guide sa pastor. Listen to me, that's the work of the pastor. To guide us. Amen. So he will preach to us the word of God. Sabi ng 2 Timothy 4:2, preach the word, be instant in season, out of season, reprove, rebuke, exhort, with all long suffering and doctrine. Listen to me. If anyone will come to church in HBBC at umupo dito sa ating mga sanctuaries, mga kapatid, at ang sabi niya, hindi ako nabusog sa salita ng Diyos, especially kung si Pastor Jun ang nagpipreach, hindi ako naniniwala sa iyo. Because Pastor Jun will preach to us the Word of God. He did not feed us with jokes. He fed us the Word of God. There are Christians who find it easier to learn through jokes. Pastor Jun has also a good sense of humor.
but He is more straightforward than joking before you. And praise God for His being straightforward sa atin. Amen po ba? He did not feed us with fairy tales and opinions, but He fed us with biblical principles. Kaya nga, dito ang pinaiiral natin lagi ay prinsipyo. And because of that, it built up a church that became a strong and dynamic follower of Jesus Christ. He is a guiding shepherd. Thirdly, our patriarch and the pastor's duty is number 3, he is a guarding shepherd. He is a guarding shepherd. Amen po ba? Anong trabaho ng pastor? Number 1, he is good. Number 2, he guards. He guides. Number 3, he guards. Acts chapter 20 verse 28, ang sabi, "Take heed therefore unto yourselves, and to all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers to feed the church of God, which He hath purchased with His own blood." Piruin mo yun? Anong trabaho ng pastor sa'yo? To guard you. Parang magulang, to guard their children. Amen? Iso nga ni Pastor June, gaputa kayat na ka nga iliklik. Gusto ka, ano ba sa Tagalog yung iliklik? Gusto kanyang iiwas doon sa pwedeng makasira sa buhay mo at pamilya mo. Gaputa kayat na ka nga iliklik, kakabsat, hindi siya mag-aatubiling sabihin sa'yo at pagsabihan ka. Naunawaan po ninyo? And because of his being straightforward, he's not thinking whether manager ka ba, boss ka sa trabaho, hindi niya iniisip yun. Sapagkat ang shepherd, he does not regard your position. He regards your person. Not really person na yung ibig sabihin, magaling ka, mataas ka, mayaman ka. I'm talking about the welfare of your life. Kaya kaming mga pastor, kahit pa sabihin mong boss ka sa trabaho, pag nakita namin na yung ginagawa mo, makakadamage sa spiritual life mo, ano naman, sasabihin namin sa'yo yan. Kaya tuloy, naiisip ng ibang mga membro na si Pastor John, he is no respecter of person. Totoo naman. We do not respect kung ano yung, sabihin mong, abogado ako, doktor ako. Hello? Parang baliktarin natin ang sitwasyon. Kung halimbawa, Lester, doktor ka, nasan si Lester? Doktor ka, di ba? Nagpa-check up si Gob sa'yo. Dahil ba governor, hindi mo sasabihin yung sakit niya? Dahil ba governor, hindi mo i-correct yung wrong habit niya, na dahil sa kanyang wrong habit, kaya siya nagkasakit? Sasabihin mo yan. Naunawaan po ninyo? Doktor ako. Ano naman kung governor ka? Dahil sa paninigarilyo mo, kaya nasira yung baga mo. Anong sasabihin ko sa'yo? Gob, naninigarilyo ka ba? Anong sasabihin kong gobernador? Wala kang pakialam kung naninigarilyo ako, basta tignan mo na yung baga ko. Ay, walang ganon. Kaya nga ganyan yung baga mo sa kakasigarilyo mo eh. So ano sasabihin ng doktor sa'yo? Gob, dapat po, i-stop nyo na po yung paninigarilyo nyo. Mag-vape na lang po kayo. Mali rin yun. Pira. Kayong mga bata, biglang tumingin sa akin, nagbe-vape kayo. Tigil nyo yan. Itigil nyo na po yung vision nyo, Gob. At mag-healthy diet na po kayo. Ayan. Kaya kaming mga pastor, ganun din. Alam mo yung sinasamahan mong kaibigang yan? Kung hindi mo ma-influence yan, nakikita ko, siyang nag-i-influence sa buhay mo. Sinasabihan namin kayo ng ganyan eh. Ngayon, ikaw naman, nagagalit. Anong pakialam ng pastor na to? Pati relationship ko sa kaibigan, pinapakialaman ako. Pati pag-aasawa ba naman, pakikialaman ng pastor. Pati pagpapalaki ng mga bata. Kapatid, ang buong Biblia, saklaw ng buong pagkatao mo. At kami inatasan ng Panginoon na
pangaralan ka at bantayan ka upang sa ganon, maging fruitful ka bilang Kristiyano. Hindi po kami nagbabantay na parang magbantay para maging anong tawag dito? Maging naladingit ang buhay mo. Ano ba yung naladingit? Hindi kami nagbabantay para maging malungkot ka. Para po kaming mga farmers, binabantayan namin ang aming pananim. Aba, pag nakita ko yung aking pananim, ang daming mga kuhol. Kuhol ba yon? Tito Manny, pag yung mga pananim mo, nakita mo na maraming kuhol doon sa lupa, pababayaan mo lang ba? Hindi, kasi alam mo na yung kuhol will affect the fruitfulness of your pananim. So kami po, ang goal namin, na makita namin yung will ng Diyos, yung plano ng Diyos, magtagumpay kayo doon. So we will have to watch for your soul. Anong ginagawa nyo? Ina-unfriend nyo ako sa Facebook para hindi ko kayo makita. Magpo-post kayo, tapos accept. Tatawa-tawa kayo, ginagawa nyo yan eh. Ayaw nyong mabantayan kayo eh. Ayaw nyong makita ng pastor yung mga kalokohan nyo eh. Hayaan mo na makita ni pastor at hayaan mo rin na pagsabihan ka niya. Unawain mo kapatid, we are not just doing this na parang mga, ano bang tawag sa ganung mga tao na walang ginawa kundi magbantay lang? Kami hindi lang basta nagbabantay eh. May reason mga kapatid, inuulit ko po, trabaho namin na ipanalangin at i-guide kayo na makita na yung will ng Diyos, plano ng Diyos, at yung inihanda ng Diyos na blessing para sa inyo, masumpungan nyo po yan. At hindi nyo yan mamiss. Pero dahil sa mga kalokohan ng buhay, kaya nyo namimiss. Kaya kami, pastor, nandyan kami. Not only to guide, but also to guard. Oh. Tatawagin kita. Sasabihin ko sa'yo, mali yung pagpalaki mo sa anak mo. Huwag kang magagalit sa akin. Bakit? Kasi ang prayer ko, lumaki yung anak mo na pagpalain ng Diyos. Kung ikaw magulang, mabuti kang magulang, you would want your children to be blessed by God. Partner mo kaming pastor dyan. So therefore, when we talk to your children, halimbawa, pinatawag ko yung anak mo, kung minsan hindi lang yung anak mong pinapatawag ko kasama ka ron Bakit? Para marinig mo paano ko kausapin yung anak mo at maunawaan mo ang spiritual goal para sa anak mo. Maunawaan mo ang plano ng Diyos para sa anak mo. Hello, mga kapatid. Oh, kaya ang ganda na magkaroon ka ng mga church na ganito. Mga kapatid, especially kung ang patriarch natin, si Pastor John, he is a guarding pastor. Amen. Oh, last but not the least. Okay? Oh. Siguro wala na tayong Sunday school, ano? Oh. Ano yung trabaho ng pastor? And we thank God na itong qualities na ito ay na kay Pastor June kung bakit naging ganitong HBBC. Number 1, he is a good shepherd. Number 2, he is a guiding shepherd. Number 3, he is a what? Guarding shepherd. Okay? Number 4, he is a gospel shepherd. He is a gospel shepherd. Ibig sabihin, si Pastor John po, when you spend 2 weeks with him, you get to know what is in his heart. Pag sinabi pong gospel, alam mo na ang tibok ng puso niya ay maibahagi ang plano ng Diyos ng kaligtasan sa mga tao. At hindi siya natatakot kahit pa yan ay sino sa harapan ng tao. But he knows that people need to be saved. And I praise God. I had that chance to learn from him, to drive him all over sa mga mission trips. And I saw how he would talk to people. I saw how he would approach people. At ang palagi niya na isinasabi na dapat, wag nating kalilimutan, dapat lagi nating ginagawa.
ay ito, always bring a gospel tracts with you wherever you go. Dapat ang mga sasakyan natin may gospel tracts. Yung binabasa tungkol sa gospel. Dapat yung bag nyo, halimbawa kayo karpentero, dapat ang laman ng bag nyo, maliban dun sa mga tools, dapat may gospel tracts. Because our pastor taught us to share the gospel wherever we go. Masama sa kanyang loob na hindi ma-share sa iyo ang gospel ng Panginoon. And because of that, we learned how to become gospel sharers. Amen? Oo. Nung kami po nag-a-attend ng mga conference sa Manila, pag kami sumasakay ng bus, yung nag-commute kami ng bus. Tapos sasakay kami ng taxi papuntang Santa Ana. Alam niyo yung ginagawa ni Pastor June? Bago kami makarating sa Santa Ana o kaya naman sa Tatalon, mag-attend ng conference, he makes sure na yung pong taxi driver ay tumanggap sa Panginoon. Kung may time lang, baka nga bautismuhan niya pa yung taxi driver Totoo. Mula doon sa Sampaloc, dadaan ka ng Lacson. Yan. Kahabaan ng Lacson na yan. Sisimulan niya na. Wiwitnessan niya na, mga kapatid, yung taxi driver na yon. At pagdating namin doon sa Santa Ana, sasabihin niya sa taxi driver, i-park mo muna at mag-pray tayo para tanggapin mo si Jesus. Yung taxi driver paparking niya. Gilang, let the meter go. And he will lead him to the Lord. That's the kind of pastor we had. He taught us of the value of souls. He taught us to be passionate for the gospel. And you cannot be a member of HBBC without being passionate for the gospel, without valuing souls. Mahiya tayo sa Panginoon. Kaya alam niyo po, by the grace of God, nitong pagpunta namin sa Australia, paglapag namin ng Sydney, ay yung nakita niyo pong video sa video kanina na pinanood sa inyo. Nag-Uber kami, nag-book ako ng Uber. Sunundo kami nung Uber driver. Pagsakay namin ganyan, nakipag-usap na ako. Sabi ko sa kanya, how long have you been in Australia? Are you a citizen here? Sabi nung una, Indiano yon. Sabi niya, no, I'm from India. So how long have you been here in Australia? Sinabi niya kung ilang taon na siya. Hindi niya namamalayan na ipapasok ko na yung ebanghelyo sa kanya, mga kapatid. Sabi ko, are you a religious person? He said, yeah. Ano ba yung sabi niya? Hindi pala atheist yun, Hindu. Alam niyo yung Hindu? Oo, sa India yon. So I started to share to him the gospel. Unfortunately, hindi ko mailit sa prayer. Kasi pag nag-witness ka sa Hindu, hindi mo mapapa-accept ka agad yan. Maraming doktrinang kailangang maunawaan sa isip niya. Hindi katulad nating Pilipino, mula pagkabata, may spiritual atmosphere na tayo. Doon, wala, hindi nila kilala si Kristo. So I shared to him the gospel. Diba? Tapos, pumunta kami doon sa Opera House. Sumakay na naman kami ng taxi. Yung Uber na naman. I shared the gospel to the driver. Pagkatapos, bumalik kami, umuwi. I shared the gospel. Nito naman, sabi ko sa kanya, we are from the Philippines. Sabi niya, really? Is that so? Yeah. My fiancé is a Filipina. Oh, sabi ko sa kanya. Where is she from in the Philippines? Sabi niya, she's from Boracay. Oh, how did you meet her? Sabi niya, well, I came for a holiday vacation in the Philippines years back, and I visited Boracay. I went to a store, and there I found that lady. Sabi niya. And you know, the following night, she was attending that store. I bought all of her products. Bilhin daw lahat yung mga paninda ng babae. Tapos, yun na, nagsimula na yung love story nila. Di ba? So, habang nagda-drive, kinakausap ko mamaya sabi ko sa kanya, are you a religious person? Sabi niya, well, not quite, because when I was a kid, my grandmother used to take me to the Catholic Church. Oh, really? So you're a religious person? Sabi niya, you really want to know the truth? I said, yes. Sabi niya, I'm an atheist. I don't believe in God. Oh, really?
Sabi ko sa kanya, tell me why. Tell me why. Why don't you believe that there is God? Alam mong sagot? Sabi niya, because my Hindu friend talked to me about God. And then my Buddhist friend described God in another way. Then my Muslim friend had a different concept of God. Then my Christian friend told me something different about God. They all talk about God, but they have different explanation. I am confused. Now, I don't believe in God. Parang ito yung mga tao na, ang dami-daming religion, hindi mo alam kung saan ang tama, kaya dito na lang ako sa bahay sumamba sa Panginoon. Ayaw nang hanapin ang katotohanan. Anong sagot mo sa ganong klaseng, Anong sagot mo sa ganong klaseng katwiran? Sabi ko sa kanya, well, my answer will surprise you, friend. Why? Sabi ko sa kanya, don't believe your Buddhist friend. Don't believe your Hindu friend. Don't believe your Muslim friend. And don't also believe your Christian friend. Just talk directly to God and say, God, if you are real and you are there, please reveal yourself to me. Alam mo ang sagot sa akin? Tumingin sa akin. Sabi niya ganyan, really? Is that so? Can I do that? Sabi ko, yeah. After you drop us off tonight, you talk to God. Tell Him to reveal Himself to you. He will make Himself real in your life. Sana, kasi sabi niya sa akin I am going to stay in the Philippines for good with my fiancé. I bought a franchise in the Philippines. Sabi niya, magtatayo daw ng coffee shop doon sa Makati. Tatayo. Kaya, I hope makita kami noon pagdating ng araw. Kung hindi dito, sana sa langit. Amen? But that's what a Christian should be. Hindi lang dapat ang puro goal nyo maghanap pera. Dapat kaluluwa. Your pastor will continue what our patriarch has started. Planting churches, sharing the gospel to people, training you how to share the gospel yourself sa inyong mga trabaho, sa inyong eskwelahan, sa inyong mga kamag-anak. Make it your lifestyle to share the gospel every day. Kahapon, nagpagupit ako diyan sa aking barbero. Pagdating ko doon, ang haba ng pila. Pang-anim, pang-pito yata kami. Meron akong nakausap doon from Pipias. Fernan, let's visit him this week. Ngumiti sa akin Kilala niya ako. Hindi ko siya kilala. So nakipagkilala ako para magkakilala kami. Di ba? To cut the story short, nagkakilala na kami. And I told him, I'll visit you next week. I'd like for you to come and visit our church sometime. Sabi niya, Pastor, sa born again ako nag-a-attend. Okay lang. Subukan mo rin ang Baptist. Amen? Mamaya pag uwi po ninyo, magma-McDonald's kayo dyan, bigyan nyo naman ng trucks yung cashier. Kakain kayo dyan sa labas. Pupunta kayo sa parke. Mga kapatid, kinalimutan nyo na ba ang mission natin? Kinalimutan nyo na ba ang trabaho natin? Kinalimutan nyo na ba ang rason kung bakit buhay ka pa ngayon? Ayaw mo na mag-soul winning? Hello? Our Pastor June is a gospel shepherd. Not only on that note, pero saan man siya magpunta, he will plant churches. Praise God. Yung pong, we collected a gift. Sabi ko nga, di ba, initially, bibili sana tayo ng sasakyan niya, yung electric. Ngayon, kinausap ko yung mga men. Sabi ko, pupunta sila doon sa Europe. So why not we just give that gift for him to visit Europe? At pumayag naman yung mga men natin. Amen naman silang lahat. Ayan, praise God. We were able to have a part doon sa kanyang Europe trip. Kaya kung hindi nyo pa na ibibigay yung gifts nyo, ibigay nyo na ngayon. Amen. Let's give that all today. Ayan, mayroon ba tayong mga pictures? Sineran po niya si Tito Herminio at saka si Tita Dita sa Italy. After sharing to them the gospel, he baptized them. Preacher Glenn baptized them doon sa bathtub. Amuyot bathtub. Binaptize niya sila doon. Diba? Tapos nung magkausap kami, sabi niya sa akin, magsisimula tayo ng HBBC sa Italy. Biruin mo yun. Kaya tuloy, ako bilang next generation pastor, mga kapatid, napaka-foolish ko naman na hindi pagpatuloy yung ganun.
Kaya sabi ko, Lord, ipagpapatuloy ko yan. Amen? Kaya yan pumunta tayo ng Australia, hindi for holiday visit. Pumunta ng Australia para mag-ministry. Nung nandun po ako sa Sydney, nakikipag-usap ako dun sa mga tao. God put a burden in my heart to reach Australia for Jesus Christ. I don't need to go as a full-time missionary. I will just go twice, thrice every year para lang ma-strengthen yung mga members natin doon. We hope to have HBBC Sydney, HBBC Melbourne. Sa biyaya po ng Panginoon, tayo po ang isa sa mga kakaunti pa lang na mga Filipino Baptist churches sa Australia. Ang laki ng Australia. Sabi nga ni Dexter sa akin, yung kanyang auntie, nag-eroplano mula Brisbane hanggang doon sa pinuntahan niya na parte ng Australia, 7 hours. Ang Manila to Brisbane, 8 hours. Ganon ho kalayo. Amen? Kaya, kung kayo, kalooban ng Diyos na pupunta ng Australia and you want my blessing, sana po, i-commit nyo sa Panginoon, you help reach more souls for Christ. You preach the gospel of Christ. Life is too short. The Lord is coming very soon. There is so much to be done. Now, let me also speak this to you. Marami sa inyo dito, teachers. I'm so glad my good friend, principal, is here. Si Brother Arnel. Principal ngayon siya sa Gabo. Okay? Gabo. Brad, dapat ma-sharean lahat ng mga estudyante dyan sa Gabo. Amen? Dapat ganun tayo mga kapatid. Amen? Okay pa ba kayo dyan? Praise the Lord. So yung apat na yun, hindi ko pa tapos yung preaching actually. 1/2 pa lang to nung preaching. But I will end. Praise God that He gave us Pastor June, and when He gave us Pastor June, He gave us a servant. When He gave us Pastor June, He gave us a shepherd. And we thank God that He being a shepherd, number 1, He is a what? Good shepherd. Number 2, He is a what? Guiding shepherd. Number 3, He is a what? And number 4, kaya bilang mga members, mga kapatid, we should love our pastor. We should love our pastor. Not only that, we should listen to our pastor. I-enumerate ko na lang yung second half. We should lift up the hands of our pastor. We should labor with our pastor. And we must loyally support our pastor. Lagay mo na lahat yan. Kunin nyo yan, mga kapatid. How we can minister to God's minister. Number 1, we must. Do you love the pastor God gave to you? Amen? Number 2, we must lift up the hands of our pastor. Hindi ikaw yung nagiging pabigat sa kanya. Hindi ikaw yung magiging problema niya pa. Hindi ikaw yung iisipin niya pa. Kundi ikaw yung tutulong na mag-lift up sa kanyang kamay. Number 3, we should what? Listen to our pastor. Huwag matigas ang ulo. Number 4, we must, dyan sa listen na yan, minsan kami mga pastor nanghihinayang na, pero sayang yung membrong yun, hindi lang nakikinig kasi, tigas ng ulo. So, sana makinig yun. Grabe sana ang paggamit ng Panginoon sa kanya Ayan listen. 4, we must labor. And number 5, we must what? Loyally support our pastor. Ayan. I might preach that next time, mga kapatid. But let us pray. Heavenly Father, we thank you so much for our message today. We thank you, Lord, for our beloved patriarch. Again, we thank you for his life, for his legacy, for his leadership, and most importantly, for his love. We thank you that you gave us a pastor who is a good shepherd. We thank you that you gave us a pastor who is a guiding shepherd. We thank you for giving us a pastor who is a guarding shepherd. And we thank you that you gave us a pastor, Lord, who will continue to lead us in the gospel ministry, a gospel shepherd.
Kaya Panginoon, bilang mga members ngayon, may we commit ourselves. May we pray and may we promise, dear Lord, to be a good member, church member, and to be a supportive church member, to labor with the pastor. Yamang nakita namin na yung kanyang trabaho is a worthy ministry. We must partner with our pastor. We must help and work alongside our pastor. Mga kapatid, if you are a church member today, would you make a promise to God and say, Lord God, thank you for giving us a shepherd, for giving us a pastor. By your grace, Lord, help me to be a good church member. Will you promise to be a good church member? Raise your hand, please. Amen. Will you promise to be a good church member? Amen. Will you pray to be a loyal and supportive church member? Amen. Will you promise to listen to your pastor? Amen. Okay, let's all stand together. The invitation will be played. Would you come forward right now and pray? First, pray for Pastor June. Pray for your senior pastor. Pray for the pastors that God gave to us. Ali po kayo rito sa harap. If you cannot kneel down, you can still come forward. Just stand up there and pray.